Tayo, good morning. Welcome, Ma'am Lorame. Ito'y Dinarakan, Salcedo, National High School. Nagpapod dyan ay, hindi na Garitan? Garitan. Nagpapidyo, ito ay manugang binijay. Kunanda, nagiging na si Siri, pagkakanod ba nga happiest moment, itibiyat tayo na tao. Yung muna, the day that we were born, hindi na ang daw nga naiyanak tayo. May kadwa, the time we found the meaning why we were born. May kadwa kang isa day, medyo ko na dumdaway, manaamwang tirason, no apay nga naiyanak ka. Kaya na, dati ko muna, hindi na iyanak tayo. Na kayo umakata, uray estudyante ka, maestro ka, maestra ka. Idirimpuan ka na naging na, naiyanak ka. Sigurado nga ka, tilubong ka, maragsakan, daw ka, naiyanak ka. Hindi yan panunutan tayo. Kung ito kayo estudyante, panunutan nyo. Hindi, ang mga ni Apo Isus, hindi mo may ditilubungan, nagragsak tilubong. Kaya tayo, hindi naiyanak tayo, rin mo na ipulpit tayo, sigurado mo na nagragsak tilubong, gabuking ka. Ayan. May kadwa, tika na ragsakan na gundawin pa na hayanak tayo, idinaberutan tayo, tika ipapanan, no apay ang naiyanak tayo. Anya ay nasa una dyan. Kada nung naliyan aramitan tayo, kumaayayo tayo, kaya maayayo sa bali, sigurado na naragsak tayo. Na kayo di Department of Education. Maragraksakan ka mula dyan aramitan, na akong kumplay. Oo, nakatulakot na ito dalaw, beraan. Sika nga basbasa mo, kaya nagarukan at hama-awas na ay hanya na agad transitory kaya na ang tibiyag iyo, ang kaya na nagsaltet o kaya meeting na. Nung makita tayo diya, ayan kaya maramitan tayo, kaadaan tiraksak. Kinda diti serserbiyan tayo, kaadaan tiraksak, daya di ang daw makararagsakan. It's not the kaado di diploma, haan na diya kaado ti kwarta, haan na diya kaado ti posisyon, haan na diya kinasikat, kundi dino, ang daragsak mo, kumaiba ka itiragsak na gitong tao, sigurado maiayo ni ako Diyos, maiayo ka, maiayo mo dahil tiserserbiyan. Ako nga kayo, tata, ma-welcome ni Ma'am May. Kasi ako nga katagtoy. Nagdadakil ni station, yung mga nag-transfer tinimisipan. Nagdadakil na rin-rin. No, dahil tayo may transfer tinimestra. Kaya saya ka katagtoy. Ang mga natibayas, nag-aamu kayo ng amin, nagkakadaraan kayo ng amin. Kaya saya ka una yan. Nung isang sunod tayo, kalau ko ni Mestra mo umay, lagi tinanungan na, at dalabi kayo pamalang di araw-araw tayo. Haan kadi-kadi nga very routinary, di alibiyag tayo. Kung nag-eskwela, makita mo rin isurtungit, kung dyan tinga di pa itungtungan, agamit ka, yung mga nagsubli ka, na-stress ka, manuang daw, at nagtrabaho ka, nalipakang tinagbiyan. Kung nakakala, di taon nagrinad din eh, 65? 65. Mga lokal ng Mr. Bossing nag-65. May naman ito mo din ang rugi ka. Iba lang naman kung lang kayo mga 25. Nagtrabaho kayo di 40 years, 50 years. Ilitan mo tibiyag mo dyan. Kaya ka 50 years kung mga pa nagtrabaho. Nagbiyak ka, huwag mo namatay ka. Kaano na din nagtrabaho nga, wala na natin, bumusay na nga nakayagan, narupurpangan na kayo ng bangkay, uri ka sa parang kuwada, di bagbagiran ka, handan na may Diyos. Sabi ko nga dahil na natay ka, no, nakabalaan niya niya, na-ordinan ka. Agretire ka ko, siya ako dandali pa yan.
Si bibiyag ka nga pati, huwag mo na kay ka. Tanda mo na gini magpipilit, at bibiyag ka pati, bibiyag ka mga maibagi atas pati. Tanda mo na gini, magpipilit, at bibiyag atas maestro, mga maestra, kabibiyag ka, mga maibagi atas maestro. Nakaimat, basically dead. Kaya mo ang mananang di aramido kailangan, mo ang awan rapsak na di aramido mapipilitan lang, basically dead. Sa kano ang mga rapsak, ito nag-retire ka, kin ka po na, takit ang taon. Kano po ang mga kalaimas, bawal po kami na. Kano po magpasyat ka, nagagawag kami diskrimin na po. Kano po magpasyat, ito na ako makita, lumakasin ako umuli jebas. Gusto ko na pati ko na tinay sa Amerika ko makarapsakan na patibiyag tayo. No, digit tayo na didibong daway, na naang mo, anya di kayo pa natibiyag mo, malugit yung pa-enjoy your life. Awal makaintad kirapsak, tinay sa atao, maaan tayo sunang mulaan. Haan nga maalat ni korpota, haan nga maalat ni posposisyon, pagpamadayang, haan nga maalat ni palpalakpak, haan nga maalat ni katuado ni mga si makaalaan na DJ Inner Joy na di ba nagtrabaho ka at daan ragsakit at daan na ipapanan. Ang naglalagay nagbasa ka 10 years, 14 years, naging galati college, kung ano matawag na nagbasa ka. Tinahon mo may linggo di pa nagbasa mo. Head, trabaho at gaya man. Ang dead ka mo lang. Awang mo lang, mahamo nga ninangan di ba nagbasa, head, trabaho at gaya man. Awang mo naawa ka kung nakapaspasan mo, magabot sa araw. Ang nagiging na araw di dibiya. Isang masako ang ginagawa at danangan na di dibiya pa yan. Kasi nagdadangan na umunang, we have to learn what we do. Ayatan tayo, bigyan ka kami ng tayo. Estudyante ka, ayatan tayo at basa. Kaan na ginamit mo? Pagkana sa itinaguma ka, dahil dyan, ayaw tinumutong na uray. Pang second period ka nito, nanagaw kayo, haan na ako, nasakta kami pang second period. Naglulumag, yes, best. Nag-check mo, pilipilita, mamong may enjoy. Puro mong klaya siya sa amin yung biyak. Ay, ano kayo kami ng mabibero kan dinidig biyak tayo ako muklang ha. Nohan tayo na maayat tayo, akaramidon tayo, nujay, akaramidon tayo, kung na tayo panong pagbinin na, ako kung na di makakasya tayo, wala na tayo magmat na. Isang matakta, di igunang-gunang na, masakol na umuna, kung magbero kang tayo, di kayo ipapanan, no ako'y na naiyanan tayo, ayatan tayo, di kayo akaramidan tayo. At kung pilubong ka naragsakan, hindi maiyanan tayo, hindi lubong ka maragsakan, hindi naitako kayo, di pilubong, ayatan tayo, di akaramidan tayo. Mga tanayin lang kapas, mga ligadan ay nagserserbi, tagtak yung tinamnaman na. At talagang tinatalan, pinili niya ang Jesus. Pinili niya ako Yesus, hindi sa matulugot ng alalang, ibaong na. Haan na nagsubig, di ba na ibaong na? Dahil at agdanan na ipapananti, panaka, iyan ka, dahil panaka, ibaong na. Haan na naging panaka dito lupo, noan hindi ka ipapananti, panaka itao dito'y lupo. Kinawan ka hindi adalan, iwarawag na, hinggalang ka, linang-lang, antay kailangan. Dahil na panangiwarawag na, hinggalang ka na irang tayo kailangan. Kanyang mumot kastamarihan ko nga, limang may, nayanis nito, hindi tayo mardat ko. Kaya mong ilagay nila na henerasyon, taglakang katakainahan, hinggalang ko, henerasyon, malaglayin ka ito na panitang prinsipal, kapasing tayo ng uyong, mamayak mo. Malagitan ko lang ka. Hanggang na dito eh. Ito uwi mo, dahil kung mga picture na, baka tayo mag-agree kayo, malaglayin yung tulad na sinyo na dito, nalisurukan niya yun. Sino nanitugtugan niya yun, di blackboard na sulat na naman yun. Sino niya, siya ako malagay ko man nagagawa ng pag-agresif sa mga pelo ka. At noong mga donasyon ng mga inikanda ko, tiribon ko nga mos. Kaamin at daribon na, at donatin na ako. At
Nagdungo tayo pasinata, lagi tibisita, natatang mga awang mo itulong na eskwela. Yan, pinagdungo niya, pinagribon ka, mula ka, most industrials. Oo, nga di ka pataki. May isang manok, pinasuka na. Malagit kung ano si Duterte nga mistrang, at least napadasa tingulit stage. Kaya yan, away mo ka kayo naman isusulungan ka, malaglagit ng tulak ka, hibunga, dahil nagsasakripisyo ko ka kayo. Na-open na teachers institute, nagbagulat ka, second district, first district, nag-adayo, himay naman. Kung rin pinipilit namin, hindi ang pinadayo na, sabi mo ka, pag na-masidad ka ito, matay tamang kinmarinulog ka na dagdaay. Nang di dyan, yung bunga dyan, karamihan tayo, nangunan na yung papusuan, ang bunga ko, kasi naging apostoles, manunang henerasyon yung bunga na. Alam mo naging apostoles, aging gamat ka, yay panagsakripisyo ka, nagbunga, aging gana na kayo. Kadagiti ko, din na pagsakripisyo yung memestro, aging surod ang tumag, kasi ang tumag ka, aging bunga na yung may isang makabalin yung mga isusuro. Kasi na yung tibiyat tayo, nang di, at na kaiba pa lang na, di ko na tayo, salud-sudan tayo, naragsakan ng katilubong, hindi maiyanak tayo. May ikadwa, siraragsak ka, di matilubong na po na dyan, at di jay, rason makapay na naiyanak ka. Manaiyanak ka, may sa kamestra-mestro, akseptado mo, nagkakaupan mo sa balik, diyan agad production. Naglalakama kang mundan, anak mo ijay, at hindi kayo mga papalang iso, tayo ng pipuso, mestrakat ko sigurado ka. Ma-depress ang kulay, at nakakaasik ang agad yan. Nung maawak mo, diya, nung ikaw ti ayat ya raramidan, nung tibungan na tumakitang ka, dagito yung agbasbasa, takpil ang anak na dyan. Gusto ka na kayo man nagbasbasa, at kailangan, iba ka kayo, sayang. At narugan na isang kaubing na manigalang mo tadi pinansyal, hindi umalis sa kiti kaya tumalaan at tulungan na nagbasa. Nang nakayat ako, kaya marigatan na mo niya, makarigatan na pinansyal. Sa tulungan ako, marigatan na mo nagbasa na kaya. Sigurado ako, magkulangan na ako guys, ko lagi na natin grade 12. Siyempre namin ko bakit nagbasa, na nainasa di ugat na di dyan, kuri ang opportunity, mabuti na. Isa ko lang kailangan, nakikaubinan na, asakin nyo, ayatin nyo, ragsakin nyo, at basa. Ang lagluman mo, kalaban mo ibasa, ayaw mo ibasa kaya, nang na-enjoy yun, at nakil di future na. Alam mo, dyan na, dahil ibagbaga tayo, dahil adalat na mga yat, itarapako, dato kini ako Diyos. No awanti na Diyosan nga nababalit tayo, no awanti ni ako Diyos, itibiyat tayo, no haan na nakaramot ni ako Diyos, itipuso tayo, narigat tayo na awatin, na ayatan dahil itrabaho, narigat tayo mga nanang piragsak dito yung lupo, narigat tayo mga apresyar na niya dahil itrabaho tayo, no haan tayo mga makmaknag, nagurang ni ako Diyos sa niya kayo, so mga sayaan na unay kung narinig may isang nagkaserver pa kayo, kaya na, umisa kayo ako, mayat mo ka sa lukso, kung na mo, imbaga ni Mang Pasin. Magyaman ka na tagdahan, kung mamestra ko na sa lukso mo, kaya kung ka na sa lukso, Miss Istro ka, kaya umisa kayo, resume mo ng kamanto tayo, grasya man, disgrasya man, iti panmubok man, magkamukhamang talagtagin niya, ako yung say, ati the best na akin ko. Kaya tinabes na aramidon tayo. Nalakapagsak pa, unaganda niya ako Diyos. Mabirukan tayo, maraksakan tinubog ako kada tayo. Maraksakan tayo, magiging aramidon tayo. Kahit na nasa kulong ni Warwara, tinatang ni Kristo.